Welcome to my channel. Enjoy watching. Isip ng tuhod. Hindi naman nagsabing iyo, araw mo kung minsan kita mga. Gusto talang ma-please ang tao sa tubangan ka. Eko, nasabi kita iyo, taharo talang manggol ka ng buot. Sa pag ngayon. Madyan, duman ngayon may handaan ngayon. Iyo. Tara na sa maugma. Pero na yung kita, maduman. Yung karoon ng kaduang aki. Nagsabing, opo, alam na daiba, nagduman. O, sa katapusin, siya ay nagtubod. Si Enon na nagtabo. Alam na, tubod. Ano ang lesson sa isa doon? Ano ang pinitang maguno? Ang tunay na makiliyong-kuyo, o tunay na obedient, bago sa verbal, bago sa lip service, bago sa nasa tataramo, kundi ang pagiging makiliyong-kuyo yaon sa pagsunod. Actual. Sinili po ang pangapunan sa to, na dahil kita masabi sa kagulangan, oo, example na yan, nag-change of heart ka na, no? Sabi ang puso ko na bako na. Diba sabi ka, oo, yes. Pero ang challenge sa tuya, actual pagsunod. Ini ang pinaka-difícil sa kapos. Lalong-lalo na, ang dahilan kung tabi-tabi ka nagsusunod, ikaw kitang inaapon na attachments. No? Attachments. Mag-check mo yung pag may attachment ka kasi imbes na magdumang katulos, dahil ka nagduduman. Ang attachment mga tugang, ito yung garo nagpuputong sa imo para dahil ka magsunod. O kita po mga tugang, yan ang dahilan kung bakit punta-punta po yan ang panahon, masakit magsunod sa kagulangan. Sampo na lang ngayon, attachment ko mga tugang, detachment pag ito, pagbutas, pagbutas. Attachment itong nakadukot. Ang attachment, pag lang po siyang bagay. Ang attachment, pag lang sa kwarta, pag lang sa model, sa yaman, kasi pakulang po sa imong kung anong pagrugali, kuling attachment, yaong din sa tao. Ikaw mga taong attach sa kapwa-tao, kaya nasakitan sila mga lalo-lalo ikaw mga inapo na attachment sa kasalan. Ano pong kasalan? May yan. Especially kung ang kasalan nagtatao sa imo rin kaupahan. Ako kaya attachment. Saan po lang may bisyo ka. So, ini yung bisyo, parasugan. Ito na ako pa ngayon mga parasugan. Pero gusto ko na yung budasan. Pero ito na po attachment. Addiction niya ako. Kaya nasakitan ng butas. Like drinking. So, ikaw kang drinking habit. Pero talong tanayin mo na mabutasan. Attachment. Masabi ka, ano na ako? Kaya na nga kumain. So, after 3 days, nag-inom naman. Ang abot kaya attachment. Hindi ko ka ng addiction. Kaya po, addiction. Ang addiction ko mga tugang, pag ulang po yan, droga. Iba nagsabi kayang drug, addiction, pag ulang drugs. Pagkakan. Ikaw din mga tao na atanganing ina-stroke na, gusto ko palang prakakan yung bawal.
No? Iyo. O, nakatama na po ka mo kaya. Diabetic na. Gusto pang ice cream. No? Nakaayo na po kaya. No? Diabetic na ang maluto. Kuya, bukid-bukid pa. Anggot pag bigbabawasan. Mairiwan ka mo. May nagirunawan po ka mo. So, ang pagiging attachment. Ikaw kitang attachment eh. Kaya masakito kita move on, change ka sa tuyong buhay. Kasi ito kitang attachment. Ang attachment niya yung permission pleasure. Something pleasurable. Mayroon pang nagdudugod sa buong pleasurable. No? Pag makulog yan, mahalin yan. Something pleasurable na tugod yan dyan. So yun po yan ang attachment ng tao. Power. O, yung mga tao na pag nasanay na sa poder, dahil na nauuntok, gusto naman sa poder. Attachment. Yun po yan. Pero kung isa ng mga attachment, yan dahil yung kaliyahan ng tao. Kaliyahan. Yan po. Kaya po baga, okay ko tayo, konti. Yan. Di ba kaya, masabi, okay man ko tayo siya ako. Kaya lang. Kundi. Okay? May imperfection. Nakakawa ka ng trabador. Maray man ko tayo magtrabaho. Kundi. Dahil ngayon siya po yan. Literally. Kaya. Yan po. Maray man ko tayo siya magtrabaho. Kundi, hindi na siya lang advance. Kaya mga ito, mahalaga ini yung inaapod na may mga bagay na kaipuhan ko sa ating tao. No? Like kasaklan. Kaya ini yung Advento, panahon man ni pagputas sa kasaklan. Wigo mga tao na nasisiraman sa kasaklan, mas din ang pagputas. Kaya you choose Christ over pleasure. You choose Christ over pleasure. Ipiliin mo ang kaguranan sa silang kasi na pang mga bagay na nagkapaw pa. Dahil hindi yung mga nagkapaw pa, pansamantala, pansamantala lang po yan talaga. Time will come na pagpapasulan yung tao. Tao, daya. Ang